20 minutes later. Welcome back to our YouTube channel. So yun nga po guys, na magmumukbang na naman tayo ng mga panibagong kain. Street foods. So yun nga po guys, umpisan na po namin. Samahan niyo po kami. Tara! Play. Bless us, O Lord, for these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. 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 Gusto naman ng lolo.
Kakapanaso ba yun? Nasaan na yun? Ay, plastic. Bok. Ang lay po. Subuan tayo, subuan. Oh, blindfold, blindfold. Boom. Tukulo mo na. Saan yung mo? Bok. Sir. Pagkatawahan mo. Ang burasa ng Nutfil. Ang gaba na sa utubang ingatan. Ah. Fishball. Alam mo,
Dapat Bok, subo mga buong yung gangas ko yan. Susubo po ni Bok ng patinggan. Gawin na to na. Damo sila. Ang mga iso dati dito. Nalubi kami hindi ang mga 16 minutes. 16? 7. 16? 16 minutes? 15 minutes. I don't like that. I don't like that. Ganyan na. Ang isang lakang. Ako ang kaya din ah. Hindi ka maligkano ka din ah. Minsan lang mo. Uda, pinagulman mo ng zinja. Mani. Ano? Sige, kung nakatayin mo. So yun nga po. Manghang daw. Manghang. Tayin na yun. Ah, yun. Saklang. Pinutanon. Papay, laking gago kanya nga. Ang manatang niya po. Sugay mo naman. Mali na kaya. Sabi na, hindi suro mga silay. Doon, pare na. Pare na yung pinagtaklo ko kasi na. Pati di ka nagsiguro ka tayo. Ang Duwa. ang anak ka na. Hindi ko tayo naging Abang.
So yun guys, tapos na naman ang mukbang namin. Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. So yun, hanggang sa muli. Paalam. Alam.